Magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon po ay ang kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones. Para sa pasasalamat ng Pamilya Baquiano, Pamilya Rodrigo at Pamilya Baluyot at Eludo. Para sa kaarawan ni Joanna Marie Castro. Para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Pamilya ni Lenin at Evelyn Malang, Pamilya ni Eduardo Giros, Pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, Warren Bondok Liklikan, Pamilya ni Baby Julian, Jomaine Tan. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni Maylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecil Kiambao, Luther Lopez, Maureen Mangulabnan, Jericho at Casey Singyan, Merla Mangalus, Justin Suplico, at ang lahat ng kapatid nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni Annie Razon at pamilya ni Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mariano Campo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Melencio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Ireneo, Benilda Juan Paulo Paz, Maria Corazon Bursena de Leon, Jaymalin Miranda, Milagros Alfonso, Romeo Soliman, Esther Guangquangco, Juan at Pilar, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Isama din natin sa ating mga panalangin ang kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19 at para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsiluhod po tayo para sa Horatio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19
na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipaggadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang anak ng Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dinudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Berhen. Amen. Berhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, kaawaan mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
nang nabinyagan ng Panginoong Hesus, nabuksan ang langit, lumapag sa Kanya ang Espiritu Santo sa anyo ng isang kalapati. Nagsalita ang Ama at sinabi, "Ito ang minamahal kong anak na aking kinalulugdan." Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Mga kapatid, ang pinagdiriwang natin ngayon ay wakas na ng panahon ng Pasko. This is the end of our Christmas celebration. Nag-uumpisa ngayon ang panahon ng pangkaraniwang panahon ng taon. We begin ordinary time. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa anak ng Diyos na nagkatawan tao upang tayo ay iligtas sa ating mga kasalanan. Aminin natin na tayo ay nagkasala at tanggapin natin ang pagpapatawad at awa ng Panginoon. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Purihin natin at pasalamatan ang mapagmahal natin Diyos. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong pinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, ipinakilala mo ang iyong minamahal na anak nung binyagan siya sa Ilog Jordan at babaan ng inyong banal na Espiritu. Ipagkaloob mo na kaming inampun mo bilang mga anak mo rin sa tubig at sa Espiritu Santo ay manatiling tapat sa paglilingkod, pagmamahal sa inyo, Panginoon, at sa isa't isa. Alang-alang kay Jesucristo ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. Si Jesus ang nagtupad ng propesiya na magkaroon ng tapat na lingkod, faithful servant, na siya ang maging paraan kung paano maligtas ang sangkatauhan. Pakinggan natin ang pahayag ng propeta. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon, "Ito ang lingkod ko na aking itataas,
na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa Kanya ang aking espiritu at sa mga bansa ay Siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung Siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng Kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap hindi niya papatayin, at ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawalan ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon, tumawag sa iyo, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo, ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ating utulong. Bastas ng kapayapaan sa bayan ng poong mahal. Basbas ng kapayapaay sa bayan ng poong mahal. Purihin ang Panginoon ninyong banal na nilalang, pagkat Siya ay dakila't marangal ang Kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal. Yumuko ang bawat isa kapag Siya ay dumatal. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng poong mahal. Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Sa laot ng karagatay, hindi ito nalilingid. Pag nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas, ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng poong mahal. Ang tinig ng dakilang Diyos, parang kulog na malakas, kaya't mga nasa templo'y sumisigaw nagagalak. Panginooy papurihan, ganito ang binibigkas. Siya rin ang nagahari sa dagat na kalaliman. Namumuno siya roon bilang hari, walang hanggan. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng poong mahal. Sa pangalawang pagbasa, mapakinggan natin si San Pedro sa harap ng Gobernador Romano na pinapahayag niya na si Kristo nga ang hinirang na tagapagligtas at maging hari ng mundo. Pakinggan natin ang salita ng Diyos. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro. Ngayon ko lang lubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sinumang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid, kahit saang bansa. Ibinigay ng Diyos ang Kanyang salita sa mga Israelita. Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pakikipagkasundo sa pamamagitan ni Hesukristo. Ngunit siya'y Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea na mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazareth. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya nga ang hinirang. Sapagkat sumasa kanya ang Diyos, saan man siya pumaroon, ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling
sa lahat ng pinahihirapan ng diablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo upang parangalan ng mabuting balita. Alleluia. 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 Nagsalita ang Diyos Ama, ang anak kong sinisinta ay narito. Dingin niyo siya. Alleluia. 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 Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, naghahari sa mga tao ang pananabik sa pagdating ng Mesiyas at ang akala ng marami ay si Juan Bautista na nga ang kanilang hinihintay. Kaya't sinabi ni Juan sa kanila, binibinyagan ko kayo ng tubig. Ngunit ang darating nakasunod ko ay magbibinyag sa inyo ng Espiritu Santo at sa apoy. Siya ay makapangyarihan kaysa sa akin at hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang pangyapak. Nabinyagan na noon ang lahat at gayon din si Jesus. Nang siya'y nananalangin, nabuksan ang langit, bumaba sa kanya ang Espiritu Santo sa anyong kalapati. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, ipinagdiriwang natin ang pagkabinyag ni Jesus sa Ilog Jordan. Doon ipinakilala siya ni Juan Bautista na siya nga ang tagapagligtas na inihintay ng Israel. At nung nabinyagan si Jesus, nagsalita ang Diyos at sinabi, ito ang kinalulugdan kong anak. Mga kapatid, tayo rin ay nabinyagan, hindi ba? At nung tayo ay nabinyagan, ay tinanggap tayo ng Panginoon bilang mga anak niya. Sapagkat yan nga ang dahilan kung bakit tayo ay linikha ng Diyos. Hindi lamang upang maging masaya tayo dito sa mundo. Hindi lamang upang matupad natin ang lahat ng gusto natin dito sa buhay na ito. Tayo ay linikha ng Diyos na kahawig niya. God created us to be like Himself. He created us in His image and likeness. Hindi, Rael, hindi ko nakikita ang imahe ng Diyos sa iyong mukha kasi naka-mask ka ngayon eh. Ha? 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 Ba't nakikita ng Diyos na tayo ay mga anak niya? Sana mga kapatid, seryosoin natin ang ating pagiging anak ng Diyos. Nung tayo nabinyagan, katulad ng nangyari nung nabinyagan si Jesus, ay tinatanggap tayo ng Diyos bilang mga anak niya. At ipinangako natin na tuparin natin
Patutunayan natin ang ating pagiging anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Nung tayo nabinyagan, ang mga magulang natin at mga ninong natin ang nagsalita para sa atin. Itinatakwil mo ba si Satanas at ang kanyang panunukso? Itinatakwil mo ba ang kasalanan at kasamaan dito sa mundo? Sumasampalataya ka ba sa Diyos na lumikha sa iyo? Kay Jesucristo na nagligtas sa iyo? Sumasampalataya ka ba na may Espiritu Santo na binuhos sa atin ng Diyos katulad ng pagbuhos ng nitong Espiritu kay Jesus nung siya ay nabinyagan upang siya ang karunungan. The Spirit of God becomes the wisdom that guides us, not in the wisdom of the world, but in the wisdom that guided Jesus. Sapagkat, mga kapatid, hindi ang pangangalaga, it is not the values of this world that should guide us. It should be the wisdom of God that guided Jesus. That should guide us in our decisions. Mahirap ang dinadaanan natin na pandemic ngayon. Mahirap din ang dinaanan ng anak ng Diyos, hindi ba? Father, if it is possible, let this chalice of suffering pass us by. Yan ang panalangin ni Jesus sa hardin ng Gethsemane, hindi ba? Sumama tayo sa Kanya. Panginoon, hindi namin nauunawan bakit dumadaan kami ngayon sa kahirapang ito ng pandemya. If it is possible, let this chalice pass us by. Marami nang naghihirap. Sinabi ni Father sa akin kanina na more than 20 na ang mga pari dito sa Pampanga nahawaan ng COVID at 2 na ang namatay. Hindi natin alam kung anong mangyari sa bawat isa sa atin. Kung anong kahirapan ma-experience natin nitong panahon ng COVID. If it is possible, Lord, protect us from this COVID, but may your will be done. And may the experience of this pandemic deepen our faith in you. Sana mapatatag pa ang aming pananampalataya at pag-asa at pag-ibig sa iyo, Panginoon, nitong pandemya. Si Jesus ay naging nabinyagan upang maging katulad niya na mga anak na sa pamamagitan ng ating pagtanggap ng kalooban ng Diyos sa diwa ni Kristo. Amen. Mga kapatid, nung tayo, tumayo nga tayo. Nung tayo ay nabinyagan, ay tinanong ng pari sa kapistahan ng pagbinyag kay Jesus, baguhin natin ang ating pananampalataya. Taos puso natin, ipahayag ang ating pananampalataya. Tayong lahat, sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika,
sa kasamahan ng mga banal, salang kay Kristo bilang lingkod ng Panginoon nung siya ay nabinyagan, na siya ang aako ng pagkakasalas ng sanlibutan. Manalangin tayo sa Kanya na sana tayo ay maging banal katulad niya. Ano ang sagot natin sa panalangin? Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Taimtim nawang igawad ng Santo Papa, mga obispo, mga pari at mga diakono, ang sakramento ng binyag ng may tapat na pag-ibig at malasakit sa kapwa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Maging totoo nawa sa kanilang mga pangako at paggawa ang mga namumuno sa aming bayan upang mapagsilbihan nilang lubos ang aming pamayanan, lalong-lalo na yaong mga lubos na naaapektuhan ng pandemya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Pahalagahan nawa ng mga magulang at mga nakatatanda ang kanilang tungkuling gabayan ang mga kabataan sa tama at tuwid na landas ng buhay. Manalangin tayo. Maging buhay mong tanda kami sa bawat isa upang maakay namin tungo sa iyo, Ama, ang mga hindi pa nananampalataya sa pag-ibig at liwanag na hatid ni Jesus. Manalangin tayo. Makasapit nawa sa walang hanggang buhay na ipinangako mo sa amin, O Diyos, ang mga kapatid naming yumao. Manalangin tayo. Mayroon dinggin. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan, gayon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Tahimik natin ipanalangin ang mga kapatid natin na nagkasakit nitong pandemic. Sana maligtas tayo sa pandemyang ito. Yung mga namatay, isama natin sila sa ating panalangin at ang kanilang mga pamilya. Pagdasal din natin yung mga nawala ng trabaho dahil dito sa pandemyang ito. At lahat na naghihirap, yung mga doktor at mga nurses naglilingkod sa ating bayan nitong pandemya. Ipagdasal natin na mapatatag sana ang ating kalusugan sa katawan at sa kaluluwa. O Panginoong Hesus, sa pagbinyag sa iyo, tinanggap mo ang bigat ng aming mga kasalanan. Sana mapagaan namin ang gayong pasanin sa pamamagitan ng pagpapahalaga namin sa pangako namin sa binyag. Isinasamo namin sa iyo ito. Ikaw na nabubuhay at naghahari, magpasawalang hanggan. Amen. Blessed are you, O Lord God of all creation. Because of your goodness, we have this bread to offer you in prayer. Fruit of the earth and work of human hands. It will become like a maiden, the bread of life. Blessed are you by the mixture of this water and wine. May we come to share in the divinity of Christ, who humbled himself to share in our humanity.
Because of your goodness, we have this wine to offer you, fruit of the vine and work of human hands. It will become our spiritual drink. Be pleased with us, O Lord, and accept the sacrifice which we offer you. Tumayo tayo mga kapatid at ipanalangin natin na sana ang sakripisyong inialay natin kasama ni Jesus ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggaping nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Tanggapin mo, Panginoon, ang mga inialay namin at pakundangan sa pagpapakita ng iyong mahal na anak. Ang handog ng iyong bayan naway maging tunay na sakripisyo ni Jesus na siyang naghuhugas ng kasalanan sa sanlibutan. Alang-alang sa Kanya rin, siya na aming Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpasalamat kaming lagi sa iyo, Amang Banal, alang-alang kay Jesucristo, ang anak mong mahal. Sa pamamagitan niya na siyang salita ng Diyos, ginawa mo ang sansinukob, nang sinugo mo siya upang maging tagapagligtas namin at manunubos, ay nagkatawan tao, lalang ng Espiritu Santo, at isinilang ni Santa Maria Birhen sa pagsunod ng iyong kalooban upang magapi ang kamatayan at ipahayag ang ang muling pagkabuhay. Idinapa niya ang kanyang mga kamay sa krus nang makamit sa iyo ang isang bayang banal. Kaya kasama ng mga anghel at mga banal, ipinagbubunyi namin ang iyong kaluwalhatian. Santo, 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 Panginoong Diyos na kapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Umpisan natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa panalangin ng Eucharistia. Ikaw nga, Panginoon, ay tunay na banal at sa iyo'y nagmumula ang lahat ng kabanalan. Basbasan mo sana ang mga kaloob na ito sa pamamagitan ng iyong Espiritu upang para sa aming ikapanunuto ay maging katawan at dugo ni Jesucristo naming Panginoon. Bago siya pahirapan at magpakasapit, kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo at hinati-hati niya iyon at ibinigay niya sa kanyang mga alagad na ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muling nagpasalamat sa iyo, Ama, at ibinigay niya ang kalis sa mga alagad niya na ang wika. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin.
Tumayo tayo mga kapatid at tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Kaya, paggunita sa kamatayan at muling pagkabuhay ng iyong anak, inialay namin sa iyo, Ama, ang tinapay na nagdudulot ng buhay at ang kalis na nagbibigay ng kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa iyo sapagkat minarapat mo kaming tanggapin sa mahal mong harapan upang maglingkod sa iyo. Pakumbabangin sinasamo namin na kaming nakikinabang ng katawan at dugo ni Kristo ay sana pag-isahin kami ng Espiritu Santo. You move that. Alalahanin mo, Panginoon, ang simbahan mo na laganap sa buong daigdig, kasama ang aming Santo Papa na si Francisco at ang aming Arsobispo at lahat ng mga pari. Gawin mong ganap ang simbahan mo sa buklod ng pag-ibig. Alalahanin mo, Panginoon, ang ama ng aming pari na si Father Norman, si Alfredo, na binawian ng buhay ngayon, yayamang sa binyag ay namatay siyang kasama ni Kristo, naway makasama rin siya sa kanyang muling pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay at umaasang muling mabubuhay at lahat ng mga yumao. Tanggapin mo po sila sa maluwalhati mong harapan. At maawa ka sa amin lahat, Panginoon. Gawin mo kaming marapat na pumasok sa buhay na walang hanggan. Kasama ang Birhen Maria, Ina ng Diyos, kasama si San Jose, kasama ang mga apostol at lahat ng mga banal na tumupad ng iyong kalooban sa lahat ng panahon upang magpuri sa iyo alang-alang kay Jesucristong aming Panginoon. I need that. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Si Jesus mismo ang nagturo sa atin na ang Diyos ay mapagmahal nating Ama sa langit. At itinuro niya sa atin kung paano tayong magdasal sa Ama natin sa langit. Sumama tayo sa panalangin ni Jesus. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa, ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang inintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Jesucristo. Sapagkat sa iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. O Amen. Panginoong Jesus, sinabi mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipagkaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isalang-alang, Panginoon, ang aming mga pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong bayang banal. Pagkalooban mo kami lahat ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban. Nabubuhay ka't naghahari magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus
ay sumainyo lahat. at sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na natanggap natin kay Kristo. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. O Panginoong Jesus, anak ng Diyos na buhay, sa kalooban ng Ama at tulong ng Espiritu Santo, pinagkalooban mo ng buhay ang sandaigdigan sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Iligtas mo kami, Panginoon, pagundangan sa iyong kamalmahalang katawan at dugo, sa lahat naming mga kasalanan at sa madlang masasama. Lubin mo sana na lagi kaming masunod masunod namin ang iyong utos at huwag mahiwalay sa iyo kailanman. Ang pagtanggap ng iyong katawan at dugo, o Panginoong Hesukristo, ay huwag sanang magdulot sa amin ng kaparusahan, sa halip, alang-alang sa iyong awa. Sana pakinabangan namin ang Eukaristiyang ito sa aming kaluluwa't katawan. Mga kapatid, narito si Jesus, anak ng Diyos na nagkatawang tao upang iligtas ang sanlibutan. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, Hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. ang katawan ni Kristo ay ingatan sana tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang dugo ni Kristo naway ingatan tayo hanggang sa buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Ang katawan ni Kristo. Dito ay matatagpuan ang patotoo ni Juan, kanyang pinatotohanan ang anak ng amang mahal na Panginoong may kapal.
Dito ay natatagpuan ang patutuo ni Juan Bautista. Kanyang pinatutuhanan ang anak ng amang mahal na Panginoong may kapal. Pakinggan natin ang mga announcements at ipanalangin natin ang mga pangailangan ng ating lipunan. Go ahead. The Feast of the Santo Niño, a very unique nationwide celebration and special privilege granted by the Holy See to the Philippines, is commemorated this year on Sunday, January 16. As a traditional religious practice, our parish joins the rest of the nation in commemorating this feast of the Santo Niño with the Triduum on January 12, 13, and 14, Wednesday, Thursday, and Friday, before the 6:30 evening masses. Our schedule is as follows: 5:30 p.m. Holy Rosary, 5:50 p.m. Novena for the day, 6:10 p.m. Triduum in honor of Santo Niño, 6:30 p.m. Holy Mass. Starting with the anticipated Mass on Saturday, January 15, and all Sunday Masses on the Feast of Santo Niño on January 16, children will be blessed, actual and online. Those present in the church will be gifted with sweets and candies toward the end of each Mass. Along this line, we most welcome donations of candies and sweets from our parish community. Please forward these to our parish office on or before Friday, January 14, so this can be packed, ready for distribution to our children. May we also request everyone to use face shield on the upcoming Masses. Thank you. Tumayo tayo at manalangin. Ama naming mapagmahal, kaming inyong pinapakinabang ay maging mga anak mo, nawa sa turing at katotohanan sa matapat naming pakikinig sa iyong anak na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Ipagdasal natin ang ating lipunan sa mahal na Birhen Maria. Let us say the Hail Holy Queen in a special way for all those who are sick and worried during this pandemic. Hail Holy Queen. Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we sigh, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy toward us. And after this, our exile, show us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Amen. Let us calm down and let us ask for God's blessing on us during this, in the year ahead. Mary, Queen of Peace. Pray for us. Mary, health of the sick. Pray for us. Mary, refuge of sinners. Pray for us. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Sana pagpalain tayong lahat ng makapangyarihan Diyos, lalong-lalo na nitong panahon ng pandemya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Pagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.